Okay, hello sound check. Papakita ko po ngayon kung paano mag-activate ng account gamit ang inyong cellphone. So, una, punta tayo sa Chrome. And then, ito sa web address, lalagay natin ay office.com. Okay, then sign in. Lalagay natin yung binigay na email sa atin. For example, ito po yung email na sinend ni ICT coordinator sa inyo. Then kailangan ilagay yung password na ibinigay ng ICT coordinator sa inyo. Okay, then i-enter ulit natin yung current password. Yung binigay ni ICT coordinator po sa inyo. And then dito po sa new password, magbibigay po kayo ng bagong password. Okay, so ayaw niya na dire-diretsong letters and numbers lang. So, okay, sign in. Then, click natin next. Okay, so dito sa authentication and security questions, pwede pong gawin yan dalawa. Pero for this tutorial, itong authentication email lang pong gagawin natin ito. Authentication email. Set it up now, then enter your authentication email address. Ito po yung inyong Deped email. Naulit ko po, ito po yung inyong Deped email. Yung dating ginagamit ninyo. Okay, pagkatapos pong isend yan, mag-home lang po tayo, then pupunta tayo sa ating Gmail, magla-login. Okay, at ang inyong dating password.
Dapat po mabilis tayo kasi nag-expire po kaagad itong code, verification code. Then long press, yan, copy. Then punta lang po tayo sa Google Chrome ulit. Then paste, verify. Yan, sabi ko nga po, bilis siyang mag-expire. Then punta ulit tayo doon sa mail. Then check natin yung bagong message galing sa Deped. Yan. And then copy, long press, copy, and then babalik tayo sa Chrome, lagay yung code, verify. Then pag check na po yan, ibig sabihin click na natin yung finish. Then kailangan nating i-enter ulit yung password natin kanina, yung password para makapag-login. And yes. Okay, so yan na po. Activate na tayo ng ating account. So kung gusto nating i-install itong Microsoft Office sa ating cellphone, click lang po natin itong Get It on Google Play. And then, atayin lang po natin. Then click Install. Yun pong ginamit natin kanina na account, yun din po ang gagamitin natin sa ating laptop. So kung napanood po ninyo yung una kong video, kung hindi pa, puntahan ninyo, ilalagay ko yung link. Mabilis lang po. Ganon din lang po ang process. Ang matagal lang yung pag-install ng Microsoft Office mismo. Lalo na kung dati kayong may Office, kailangan nyo i-install yun. Kung gumagamit po kayo ng crack Office or yung mga pirated na license, kailangan po munang tanggalin yun. Then antayin lang nating ma-install. And that's it. Pag open po natin, then dito sa kailangan po malaki ang RAM ng inyong phone, smartphone. Dapat 4 GB or up. Less than, mas madami po siyang kinakaing storage. Yan po, kita nyo, medyo mabagal. Yan, meron tayong Word, meron tayong Excel, PowerPoint, PDF, Media, Notes, Actions, Transfer File, Share Nearby, Image to Text, yan po.